Ayan na, ito na. This is it. This is it, pansit. Oh my God! Ano yan? Patinan mo pa. Super duper lover, ano siya, dinosaur lover siya. 1, 2, 3, come on! Magandang buhay mga momshies! Say hello! Hello mga momshies! So, ngayong araw na to, gagawa po tayo ng video na unboxing yung mga in-order po natin sa Lazada. So, sobrang natuwa lang po ako ngayon kasi nakamura po tayo dun sa ating mga in-order sa Lazada dahil nga nag-flash deal sila. Tapos, nag-5-5 pa. So, ayan na, excited na siya buksan yung kanyang dinosaur. Actually, ito yung dinosaur niya. Umorder po ako ng 4 na klase. I-unbox po natin yan. Ngayon, makikita po na, ipakita ko po sa inyo kung ano yung mga in-order natin. Na sobrang nakamura naman talaga tayo, no? Unahin natin itong dinosaur ni Baby Marin. Excited ako makita yung reaction niya. Yes, anak. So, ito na. Excited na ako makita yung reaction ng aking baby. Ayun, anak. Anak, ikaw mag-unbox na anak ng ano mo. Na-purchase lang po natin ito ng free shipping po tayo ito mga momshies, no? Dahil po sa 5-5 nga sila. So, 56 po ang isa niya. So, ayan. Nakuha ko lang siya ng 113. Ayan po. So, ayan po yung total niya. 113. Bakita. Ayan. So, i-unboxing na natin. Ayan na na. Yung dinosaur ng baby ko. Ayan na. Dali. Tingnan natin kung paano nila ito. Wow, naka-bubble wrap siya. Yehey! So, excited na yung aking baby. Sirain na natin. Excited na siya. Pati si mama excited din. Oo. Yes. Ayan na, ito na. This is it. This is it, pansit. Oh my God! Ano yan? Patinan mo pa. Tuwang-tuwa siya. Super duper lover, ano siya, dinosaur lover siya. Wow, dinosaur. Oh, show to them. Dali na, show mo. We have dinosaur. So, dalawa lang po munang binili ko kasi tinitingnan ko kung anong itsura niya. So, ayan, magkamukha siya. Pero ang in-order ko is hindi siya magkamukha. So, mura nga siya, pero medyo pwede na rin. Kasi magkamukha nga siya. Tingnan natin. So, isprehan muna natin para lang masanitize. Sanitize natin. Yay! Oh my God, dinosaur! Tuwang-tuwa yung anak ko. Ito pa na. Ito, dinosaur! Yay! So, ayan, lumayas na siya. Nakuha niya na yung dinosaur niya. So, magtutuloy tayo ngayon ng unboxing. So, ayun, tingnan natin. So, ito naman, ng isang to, baby wipes po siya na binibili namin worth 45 yata each pag binili natin siya sa grocery. So, nakuha ko lang po siya 11 pesos po siya. So, dahil dun sa 5-5 na ano nila per month. So, ayan po mga lalabs. 43
pesos. Ayan po. Tingnan natin ha, kung talagang apat siya. So, ayun po yung itsura niya. Apat nga siya. Apat po siya. Hindi na siya nakabubble wrap, pero okay lang. So, ayun po siya. Apat. So, good ito. So, ayun. So, nabuksan na po natin yung dalawa, no? Yung dinosaur tsaka yung BB wipes po. Ito naman po is Mimi Flu po ito. Nipples po. Nipples po ito na Mimi Flu. Kung bibilhin po natin ito, kasi sa SM lang siya nabibili, alam ko nasa 100 po yung isang piraso nito. So, nag-sale din po siya sa Lazada. Buy one take one po siya ng 99 pesos. So, sobrang mura niya. So, ang ginawa ko is kumuha ko ng dalawa. So, bali, i-expect natin ito is 4 na peraso siya. Ayan po mga lalabs. Ayun mga momshies, oh. 199. Ayan po yung price niya. 199. Free shipping po ito mga momshies ha, dahil nga po dun sa 5.5, may voucher po kayo dun. Free shipping na pwede nyong magamit pag nag-purchase po kayo. So, malaki na din po yung maililes nyo. So, ayan. Naka-bubble wrap yung mini flu nila. Sa mismong company ko po ito binili, no? In-order pala. Ay, ang ganda. Ang ganda ng ano niya. Ayan siya. Mimi Flu. Nakasulat dito. Thank you so much for your order. We really appreciate it. Love and care. Mimi Flu. Sign siya from Mimi Flu. Nipple po ito, no? Ganda ng ano niya. Naka-bubble wrap pa. So, ayan siya. One. Ayan. Buy one, take one nga siya. Ayan, dalawa. And then, there's more. Another one. Yay! So, thumbs up tayo dito. Ayan na. And then, last but not the least, t-shirt po ito na alam ko pwede siyang pang maternity dahil buntis po ang lola nyo, kumuha ako ng maternity dress. So, free shipping din po ito ng mga lalabs, no? Nakuha ko lang siya ng ang price, 68.75. Pero ang totoong price niya is nasa 250. So, ang laki na ng mura natin. Tingnan natin. Ay, ang ganda! Gusto ko siya. Ay, ang ganda niya. Worth 68 pesos. No? Tingnan natin, na. And then, ito yung, may free pa siya ng mask. 2 mask ang free niya. Ang ganda niya. Well, paano na ba? So, ayan. Buksan na natin siya. So, tingnan natin yung free niya na mask. Ayan. So, may 2 mask tayo na free. Thank you so much, Lazada. Hindi siya ganun kalaki. Pero, pwede na. Ang ganda niya. So, lalabahan muna natin yan, no? Para ma-disinfect na din. Pwede na. So, ayun. Dito na nagtatapos yung ating unboxing. Ayan na siya. Makalit na. Ang masasabi ko lang, pwede na din. Kasi umorder naman talaga ako sa Lazada pag talagang nagsisale lang sila. Ayun, tulad nga. Kasi every month pwedeng may 5.5. So, next month, 6.6 naman yung aabangan natin. No? Sana marami naman tayong maliles na naman doon. Sakit na naman ulo ng mga mister natin dyan. Ang video po na ito is unboxing plus review sa Lazada. So, okay na din ako.
Kasi marami akong nales. Kung nasa 200 pesos lang may nales ako. Dahil dun sa mga voucher and free shipping na nakuha ko from Lazada. Okay na din. Thank you, Lazada.